Okay, okay. Hello, this is Luck here, your very own pro player. Teka lang. Ayan, God of Mid. Sa ngayon, bibigyan ko kayo ng mga pro tips kung paano maglaro ng MOBA games. Bumili muna tayong items bago natin ibenta yung laro. At ang pinakaunang tip, tignan lagi ang chat para hindi ka mahuli sa balita. Sa ating unang rule, tingnan natin ang sinasabi ni Zoe H. Idiana. Okay, wala tayong naintindihan sa sinabi niya. Pero nakasend sa all, so na-replyan ni Kasix ng talo. Maganda yan, kalaban na umiintindi sa'yo. O teka lang, nag-reply siya. Sino si Diana kanina, slash? Okay, normal lang na maglagay ng slash sa dulo ng mga salita. Kung napanood yung video nating Doombots for All, veterano na si Master Yi sa paggamit ng slash. Ngayong alam na natin, oras na para mag-farm at nalaman natin na lolo pala ni Zoe yung Diana kanina. Ang role mo bilang jungler is wag ibigay yung blue sa mid nyo at wag guluhin si Nasus sa top. Huwag kang mag-alala Nasus, pagka ako ang jungler, wala akong mapa talaga sa top. Ngayon, oras na para mag-gank, paulanan mo ng ping yun nasa baba kasi baka hirap silang umintindi. Nandyan na ang bida, darating na ang hari para iligtas kayong dalawa. Tama-tama, walang idea ang dalawang bugok. So, nilamon niya, pagkalabas, sugurin mo, magpla-flash, matatakot, mag-flash ka rin. And then, pagka pumalpak ka... Mag-recall ka nilang kung ating hindi ka napahiya. Ganyan ang mga gameplay. Talaga namang game-changing. Tingnan natin kung pwede tayong mag-gank sa top. Tipping natin si Nasus. Oh, I'm on the way. Anong sasabihin mo? Understood, Nasus. Babalik ako dyan pag level 18 na ako. Balik tayo sa pag-gank sa baba at may EPs. Hintayin natin siya dito sa gubat. Pagkatapos magsuntukan kayong dalawa. And at this point, hindi ka maalam mag-back. Kaya siya na mahihiya. Sige, mag-back ka. Pasalamat ka at pinuhay pa kita. Mag-farm na lang ulit tayo at lumayas yung EPs. Teka lang. Patay! Oh, pasalamat sa akin yan. Pasalamat sa akin yan kasi pinapunta ko siya sa mid. Oh, ako yung magaling talaga. Okay, third time. Mapapatay na natin itong mga to. Iping natin yung mga kakampi. And this time, hindi na tayo magkakamali. Yung palaka ang susugurin natin. Akala niya si CB pero siya ang susugurin. O ano? Sige, lamunin mo yan para sama kayong mamatay. Nakatakas pa. Tigbak. Oh, may nagtitipi pa. May isusunod tayo sa listahan. Nagkinansal ba niya? Ay, hindi. Gusto talaga mamatay. Talika dito. Dapat hangaan din natin tong Camille kasi hindi rin maalam mag-back tong taong to eh. So, ngayon, magsisisi yung dalawa. Magsisimula ng maduwag. Ano? Habuli natin yung dalawang hinihimatay na sa takot. Ngayon, aalis si Camille, aalis si Sivir. Mag-late flash ka para makatakas yung dalawa. Another pro tip. Sumalo ka. So, kung makikita natin dito sa baba, napupush yung ating tower. So, para tumulong, pumunta tayo. And then, pag nakita ko ni Tam Kent, sasaluhin ko yun dahil power up yun. Okay, may clash. Unahin natin yung ADR kasi siya ang pinakamagulo sa lahat. At pagka pinagtulungan ka ng apat, pwede mong i-type takes 4, dapapang isa, papuri yun. Kung makikita nyo dito, libre yung dragon, pero ipiping mo lang kasi mas mahalaga yung red. Mas maganda tong buff na to eh. Pagkatapos mong kunin, syempre, diretso ka sa gitna, tapos ibigay mo sa kalaban yung red buff. Another tip, mag-dive ka palagi. Dahil ikaw ang pinakamalakas, kailangan lagi ka sumusugod. Makikita nyo dito si Tam Kench, susugurin natin, pero may kasama yung dive. Kailangan magaling ka mag-cut ng video. Magaling naman si Tam Kench, kaso magkaiba kami ng level, hindi niya ako kaya. Papatayin ko siya dito, hindi ako sumunod ng flash kasi lag. Oh, ano? Kukuha niyo ba yung dragon? Ano, ginugulo ko kayo, ano? Ano, balik na doon, dragon! Okay, ito na ang best tip na may bibigay ko sa inyo. Huwag kang magsasalita. Lalo na pagka ang score mo ay pang legendary, huwag kang kikibo. Dahil pagka hindi ka nagsalita, yung ADR ang sisisihin nila. Lahat mapupunan, pati CS ng ADR, kaya huwag tayong kikibo. Pag ginawa mo lahat yan, hanggang huli magkakaaway ang mga kakampi mo. Pero at least, layo tayo sa kanilang sisihan. Pag nagno-normal game ka, kailangan mag-lock-in ka kagad, kundi ikaw magiging support at napakadaming bida-bida sa mundo. Pero dahil ako pinili nilang support, alam ko na. Gagamit tayo ng Dark Harvest, Support Garen. Doon sa mga hindi nakakalam, this is the best support, 10 out of 10, and nice name. No, masama yan, huwag niyong i-google yan. I-google niyo yan mamaya mga hayop. Like I said, si Garen ang pinakamalakas na support. Sa sobrang lakas ng support na to, pagkapatay nila sa aking ADR, mapapa-RM sila sa takot kasi hindi nila ako kaya, at saka si Draven lang ang inis buong game. And this is another case kung saan binuhat ko si Draven at ang buong laro.
Kitang-kita nyo, panalo kami. Okay, pag walang future ang karir mo sa LoL, maglaro tayo na itong LoL version 0.8 ... kalapati. Dito tayo sa top lane. Babaugin natin yung nasa top bago pa magsimula ang game. Teka lang. Mukhang AFK yata yung dalawang nasa base namin na. Habang maaga pa, mag-remake na tayo mga kaibigan. Hindi na kailangan pinapatagal ang gatong game. 3v5. Okay, i-approve nyo lang. Mga tropa, approve nyo. At dalawa AFK. Vote failed? Anong ibig sabihin niyan? Ikakita nyo ba buong laro ha? Buhatin nyo ako. Kay Osafa ko, Osafa. Ano daw? So di ko sinabi niya pro player si Luck. Anyways, na-approve ang remake and this time we're playing female Kane na... Aba, teka. Patingnan niya maigi. Wow. Okay. Female Kane na kulang sa damit. Mukhang maganda tong larong to ah. Sige, oras na para maglaro. So bibili tayo ng gamit and then didiretso tayo sa bottom. At naiintindihan ko na rin kung paano maipag-communicate sa mga tao dito. So katulad niya, nag-send to all yung kalaban. Tangalog. Hindi natin maintindihan yan. Magre-reply tayo ng 55555. At tingnan nyo kung anong i-reply nila. Oo, sabi ko sa inyo, naiintindihan ko na sila eh. Lilipat na ako ng game. Nakakaintindihan kami dito. Pagkasimula ng laban, i-A mo lang dun sa champion ng kalaban. Tinan mo, i-A ko sa kanila. Oh, lumalapit sa akin yung mga creeps. So, tinan mo, parang mga gunggung. Sige, A uli natin. Hindi wala na kayong creeps. Ha! Lamang ng paligo to, oy! Makikita nyo dito yung first skill, paikot ni Kane. May minus pa sa mana ng kalaban. Napaka-balance. At kung makikita nyo dito, nagpapalevel yung kakampi natin. Pero bilang isang tunay na kakampi, para matulungan siya, hahatake natin yung creeps na dadating. Kasi hindi niya kailangan ng CS. Kailangan ko ng CS. Dahil ako, bubuhatin ko siya. Ayan. Dito kayo, ayan. Iwanan natin yun. Pabaya mong magtago sa tore. Oh, kamusta? Buhay ka pa ba? Buhay ka pa pala eh. Kaya mo yan. Ito, second skill ni female Kane. Isang uri ng stun. Napaka-balance talaga. Kaya hatakin uli natin yung creeps para mawalan ng creeps yung kakampi natin. Di bale, para sa kinabukasan to, promise. Pag ako lumakas, bubuhati na lang kita, pati pamilya mo. At yung kanyang ulti, Vendetta ni Nyx Assassin mula sa Dota 2. Hindi ko na kailangan i-explain, napaka-balance ng champion na to. Maghanap na tayo ng mas gunggong sa atin, katulad na itong nasa mid, hindi niya nakikita at in-B. Patulong Witch Slayer dito, ayan, maraming salamat. Naki-S! Aba, best friend! Naghahambog na naman yung mid, ready for round 2. Wala na naman kamalay-malay ang bata, hintayin natin mag-push, pagka lumapit. Natarantaan loko. Oh, patay na. Mag-back tayo kasi counter-attack ang ulti and then mapapahiya siya. This champion is balanced. Very balanced. May stun, may paikot ni Kane. Pag nag-cooldown yung ulti, pitas na naman. Huli ka. May dagon na ako, bugok. Tunaw. Ito nga pala yung dagon or codex dito. Very balanced. Balanced item ulit. Pagka ikaw si kamatayan sa game, pwedeng panoorin mo muna kung anong kalokohan ng pinagagagawa ng kalaban. And then pag naisipan nyo, sige, tara na sa langit. Kung makikita nyo dito, may naglalakad na ATM. So hintayin lang namin tumigil siya. Pagka-atake niya, okay, magwi-withdraw na kami. Ang yung pera. Ang daming buhay na kalaban. Naku, hindi tayo mananalo dito. Mag-back na tayo. Balance. Okay, mag-back na talaga tayo. Hindi na natin kaya. Joke lang yung ginawa ko kanina. Hindi ko talaga kayo kaya. Balance. For some reason, ang dami kong kills. Hindi ko alam kung bakit. Ito na yata yung moment na may mas hindi maalam sa akin maglaro. Susubukan natin maka 15 kills kasi may kakaibang sasabihin pag naka 15 kills ka. Immortal. Teka lang. Ito na ba ang moment kung saan magiging ako pro player? Lilipat na ba ako sa larong to kaysa mag-ulol? No way! Ngayon pa tayo susuko kung kailan maalam na tayo maglaro ng hayop na game na to. Oras na para ipanalo ang game. Kumapit kayo sa akin at bubuhatin ko kayong lahat. Hindi ka makakatakas. May paa ako. Bugok. Nag-DR pa kayo? Hindi pwede yan. Jinx, balik sa langit. Isama mo tong support mo. Magmahalan kayo dyan. At talagang gusto pa talagang umulit na itong dalawang to ha. Okay lang sa akin. Magdiwang kayo habang patay ako dahil pagbalik ko, patay? Dapa. Deads. Pahiya. Usap pa. Sumbong sa nanay. Nasa panic ko ang swerte. Sa last clash na to, bubuhatin ko ang buong team. Ba't tayo gumalaw?
Okay. Hello, nawala yung internet connection namin. Pangalan? Timo. Adil name ba, adil name ba? Teka lang. Nawala nung bubuhatin ni Sinsaw yung buong team nung last clash. Hindi mo kilala si Sinsaw? Si Timo, kilala mo. Oo, ako si Timo. Timo Lord pala. Hindi ako si Timo. Titingnan nyo kung may mali sa connection? Sige, sige, sige. Teka, i-speaker kita. Pwede ba sabihin mo? Game changing. Ano, sir? Sa wakas, may internet na. Kaya nangyari doon sa laban. A few moments later. Hello, Garena office ba to? Pagka ba nireport ko yung PLDT, mababan nyo ba sila?